Online concert last week. Nakadagdag sa lakas ng loob ng performers ang mensahe at pagsuporta na ipinadala ng nag-iisang Regine Velasquez. Ladies and gentlemen, may I present to you Miss Regine Velasquez. Good luck. Alam kong magiging very, very successful ang inyong online show. Have a wonderful show, you guys. Love you. Thank you, Ate Regine. The best ka talaga. Ano na yung idol na idol mo? Si Madam Regine. Oo. Pero sa lahat, isang pinakakinilig at natuwa rito. Yan ay ang drag artist, superfan at longtime impersonator ni Ate Regine na si Precious Paula Nicole. At bitbit ang inspirasyon mula sa idolo ay ibang klaseng aliw ang ipinamalas ni Precious. Bibiro ang sumulat ng awitin para sa'yo, para akong isang sirang ulong hilaw at lito. Sa aking pangmina ng piano, teklado'y piling nilaro. Baka sakaling merong tono, bigla na lang umusbong. Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi, nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan magpunta. Araw-gabi, nalalasing sa tuwa, kapag kapiling ka. Araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi Nagkaroon ako ng pagkakataon na mas makilala pa si Precious at malaman ang sekreto niya sa kanyang successful na panggagaya sa Issue Songbird. Ang galing ng pagkaka-impersonate mo kay Ate Reg. Wala po yun. Anong wala? Anong pakiramdam mo na ang daming natuwa doon sa pinakita mo? Sobrang happy po. Napaproud po ako kasi kahit yung mga relatives ko nag-message sa akin na parang hindi nila nakita yung bakas ko, yung out of drag ko. Parang ang nakita lang talaga nila is si Ate Reg. Iba ka ngayon na nakaharap ko, tapos iba pag nasa stage. Nagta-transform ka talaga. Bakit si Ate Reg ang naisipan mong gayahin? Accidentally lang po talaga na nag-Ate Reg ako. Paano ang aksidente? nung- Pag nadapa ka, pag tingin mo, Ate Reg ka na. Oh. Sa unang grupo na pinasukan ko sa bar, nag-concept sila ng OPM Divas. Bago lang po ako noon. Ako ang huling pipili ng gagawin. Sabi ko, pwede ba ako mag-Regine? Nung gabing yon, pinag-perform na kami agad. Sa awa ng Diyos, maganda naman po yung response nila sa performance ko. Gaano katagal ka nang nagtatanghal bilang si Ate Regine? Kung ano po yung nakita niyo sa performance, 10 years yung pinagdaanan ko bago ko siya magawa na ganun ka. Hindi naman perfect eh. Ako rin pa nagsasabi na hindi pa rin perfect eh. Talaga? Medyo meticulous ako. Nakikita ko yung may mali pa. Ano ba yung pinakamadaling magaya pag gusto mong gayahin si Ate Regine? Mata agad. Paano? Si Ate Reg kasi may siya yung parang nalikabukan yung mata niya. Di ba gumagano siya? Emote. Oo. Parang hindi niya magamit yung kamay niya, so yung mata yung ginagamit, tinatanggal niya. Ano naman yung pinakamahirap sa'yo? Yung katawan, kailangan malaki yung pads ko kasi si Ate Reg kasi may curve. Pananamit, inaaral mo yan? Yes po, yung suot ko po makeup. mismo dun sa Regine na ginawa ko nung kinang. Sinuot niya po mismo yun sa concert niya. Ayun. Paano mo naman nakuha yung mismong damit na nagkataon yun? po na yung nung gown na yun, customer ng Obar. Tapos parang nakita niya ako sa Obar na nag-Regine. Tapos pinatawag niya po ako sa manager na sabi niya, dadamitan kita.
Yun mismo sinuot ni Regine kung gusto mo. Sobrang cute naman nun. Opo. Gaano katagal from you to Ate Regina? Pinakamatagal ko ng makeup, 1 hour. 1 Pero hour. kaya ko po siya ng rush na Talaga? 15 minutes to 20 minutes. Wow. Char. Anong pakiramdam mo every time nagpa-perform ka para sa mga tao na nakadrag ka? Sarap. Ano siya, fulfillment. Hirap Napaproud siya talaga ako sa sarili ko kapag alam ko na na-appreciate ng mga tao yung ginagawa ko. Anong... Nakakaloka. Okay lang. Ginagaya rin ako lagi dito. Anong mapapayo mo sa community na gusto mag-drag pero hindi pa ganun ka-confident? Pag inuna mo kasi yung takot, wala, hindi mo siya ma-achieve. So ako dati nung naisipan kong gawin kong mag-drag, pinush ko lang kahit wala pa akong gamit. Tapos lumapit lang ako sa mga kaibigan ko na drag queen na. At hindi naman po sila nagdalawang isip na tulungan ako. Kaya sobrang swerte ko. Kung naisipan nilang mag-drag, bukas po ang Facebook ko, ang aking inbox. Yan, ha? Pwede niyo po akong i-message, eh? Bukod po kasi kay Ate Reg, may isa pa akong ginagaya na ano eh. Sino pang OPM bukod kay... diva. Kita ko na lang po sa inyo. Bakit? Si Precious Paula Nicole po ito, ha? Gusto ko lang po magpasalamat sa Ibayan family para sa pagbibigay po ng pagkakataon sa aming mga drag artists and ating Angel of Scene, ha? Tigil-tigilan mo na ang paggagaya mo sa akin, ha? Kundi, lagot ka sa akin, ha? Precious! Ang sweet-sweet mo naman.